Gusto ko yung ano niya, color. Sige. Walang iyakan to ah. Walang jowa-jowa to ah. Reloading! Team match, let's go. Cover me! The blue team scored for the first time! Kala mo ah. Cover me! Dead! Reloading! Ay, dumadangla na boy. Cover me! Ito. Reloading! Gago. Reloading! Ina, hindi mapatay. Ba't kasi naubusan ako ng ano? Cover me! Eh, naubusan ako ng bala. Kill! Saan ako? Reloading! Gago. Oh, iya. Cover me! Wala, hindi pa namatay. Naglag ako. Oh my god. Expire! Please cover me! Reloading! Sabi ko. Cover me! Ang tagal nito, Nix.
Reloading! Nice shot! Cover me! Ay, Reloading! Half of the match is over, and the blue team is in the lead. Andito ako. Sa base mo. Target down! Takas! Takas! Cover me! Gago! Hindi ba namatay? Reloading! Ano ba yung Cover me! ano mo? Ah? Pistol. Nung pistol. Takbo! Reloading! Ang sakit sa ulo. Pistol yan ang ginagamit ko sa'yo eh. Ayun o, pistol. Reloading! Enemy down! Cover me! Paano kasi? Hindi naman ano yan, yung pistol eh. Pistol lang ako. Aray ko. Saka na. Takot ka na lumabas. Saka na. Reloading! Saka. Be. Cover me! Hindi pa namatay. Eh, Victor kaniko eh. Ha? Victor ginamit mo eh. Pistol? Hindi ako nga yung Victor eh. Papalit sana ako eh. Hindi kasi malalaglag talaga yung gamit ko. Cover me! Reloading! Ay, dumapa. Woo! The red team doesn't have a lot of time left. Reloading!
Ano mo ako eh? Ay, gago. Ano? Hindi pa namatay. Analo. Team victory. Ganon. Wala, ubos oras. What? Pistol lang. Victor, gumaga, Pistol. Victor kayo. Pistol pag na